Depende ni discard, okay. No, sino iti kamayatan na gets the mechanics? Ay, i-guard yun dita, di umikat, isubit pasala, talaga. Sino kamayatan ti sala na, isuti umikat, okay? Gets you? Da kayo ti judgment? Okay. 1, 2, 3, 4. No, sino kamayatan ti sala na, ibagayo ti number kanya, okay? Okay, music please! Trial! Baka nalain kayo lang din kasi nga kayo nalain din rock, kayo nalain din pop. Okay. Ay na ni 1, 2, 3, sino ti 4? Rayawan yung yung pinakanalain na agsalawan, tayo kadang tayo. Ready, 1! Mabaling nga dito kayo laang on your place. Ijay kayo nga agsala lang. Awan yung ti, taaming kayo at kukunan na. Parang-parehasan, kaya kung on your places, okay? Distance ka man, sir, dito'y ka? Dito'y ka man, sir? Sir, medyo ita ka. Ijay, medyo abak ka. Ayan! Smile ka man? Smile. Smile. King. Okay, standby lang. Kita kayo lang. Tapno mas makita titaw na sino ka ba yatan. Okay? Okay. No isurok, agriyaw kayo laang. One, nahabang agsalsalada. Music! Standby ha? Energetic man nga sana, takitaan tayo yung stealthy movements na. Awan-awan nga, tutuloy na ako. Okay, JP nakadutiriyaw na, iso di maikat, okay? Contestant number 1! Contestant number 2! Contestant number 3! Contestant number 4! May cut kayo nga duwa. Thank you, sayang ka mo mabon. Anyways, entrando last batch.
batch. Entrada kayo, sabayan nyo dagito'y dua. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. Umay kayo namin dito'y. Umay. Talang maagsalsala lang dito'y sentro. Habang katawa kami ng ano. Sige, sa ano sa inyo. Ayan. Di ba happy-happy ng group natin? Yung mga friends niya. Nakita na nagsalang handa na Bartak. Ano? Ayan. Eh, sir, come on. Umay. Ayan. Kita kembot yung bingkang populis. Okay. Dito dumaman dito harapan. Standby band. Medyo distancing kayo guys. Tada pagsalaan nyo. Dito ka sir. Okay. Ita ka. Okay. Ready. Music maestro. Okay? Off nyo. Ikadan, sir. Uy, abay mo tigwa po. Ayun, okay. No, sino ti pinakanapik sa riyaw na iso na agbati? Okay, iso na ti mag-agumji, tarong uno karot. Okay? So, may kayo dito, may? 1, 2, 3, 4, 5. Mayat mat lang iti premyo yung kayo agdan. So, di napigsahiyaw na, iso di mga bak. Okay? Yes? Okay. Start tayo contestant number 2! Number 1! Number 3! Number 4! Guwapo ka? Number 5! Okay na nga ba may contestant number 4? Thank you so much. Dagito ka, Gregor. Nanabak ka. Kaya po, diba? Okay, standby. Thank you so much, boy. Salamat. Si kagaming kadakalan hiyaw na iso nga si kanana ba? Okay? Mabalik. Thank you so much. Malaktakan tayo dagito. Classmate mo, sir? Or, okay. Dito'y ka. Ayan. Ikanda man di tarong. Tarong ano carrot. Please. Okay? Sige, ag-oray tayo na lang. Mamay ka. Sige, ano sa niyo? Okay. Ag-round kayo man. Ag-round kayo. Mamumay ka. Haan seryoso. Tabno kwa. Fair lang dito kakadwam. Please. Thank you. Round kayo, round. Say distancing. Round, please. Ag-round kayo, form kayo di round. Ay, nadji ka kadwa yung. Di naka-short hair. Ping manaw. Dito ka, ma'am? Okay. Di ka stop dance. Nalaka lang, okay? This is called the bride game. Imbis na i-catch mo ti bouquet, stay bouquet ko man ay kabilitang mas may ti okra ayhan, bato, or banana, iti tangay, salaanda ka. Di mang ala, umikat. Ngam, dito iti first, dito iti second, ikaw na maging third, okay? So, medyo basta iti first, tapos sumang-asam okay? Tapos kung sino makaala, umika. Okay? Gets mo bang mechanics?
Ready? Okay. Salaan nyo ata diyan nga agsalangay kat. Haan mi nga. Energetic. Ang sisiwit kasi. Stop dance. So salaan nyo, nag-stop yung music, bahala dagi stop ijitek. Alaan nyo, bye. Okay? Gets. Okay? Naintindihan natin madlang people? Okay, stand by. Music, please. Trial. Try tayo. Sige, trial tayo. Tam lumakit tayo. Hanggang unay nga. Awan, you need to turn. Please, guys, sportsmanship in this simplest way. Agsarat kayo, turn. Nag-stop music sa Antonio Alan. Okay? Ready? Round! Tara din na kayalo, ha? Sige, sana. Masyado kayong malapit. Masyadong malapit. Sana. Nakamaskirmot lang. Masyadong malapit, girls. Huwag kayo i-stop dito, ha? Let you go. Okay, gets? Ada na sagit? Okay. Parang ganun lang po. Anyways, thank you so much, ma'am. Kanipasok ta ni Glenda. Okay? Haan ni Jovi and Dita. Kaang pasok ka, pasok. Ay, di sentro. Sige. Round! Sige. Okay, thank you so much. Happy po itaan. Sige. Up straight ka man. Nga nakalugaw. Straight. Nga to. Isita mo. Okay. Sana. Go! Sana. Ay, sana. Okay. Sabi naman na. Ready, go. Sana. Sana kaya dyan. Ingato. Okay. I changed my mind. Since ka nakaala, palakpakan tayo ni Glenda. Sir, lumatok ka. Yun. Ma'am and sir, umay ditoy. Stand by band. Umay man dito. Umay. Hindi kayo? Instant. Hayat ko nga agpam-amo ka ni Miss Glenda. Kita manugaano ka romantiko, edi taga itogon. Well, sige dita kayo ba, ma'am? Baga mga, sakgam ni ko, ani, agmumuma, ada balitok na, ada elf na. Balik bagang dinagan mo, agpamamo ka, manutawan mo, kasi dyan. Masukatan mo ng tipo 5. Mga 5 years na nagsusukat yung profile pic dito, malay mo, dua kayo ni Jai. Anyways, at tama mo kayo, ano din mic? Mapupukaw ti mic ko. At tama mo ka din name mo, didi ka, Miss Glenda. Name, address, school, kasi I don't know about your thing. No inya ti kasta mga agpama mo, iji al-al mo, okay? Yan. But ikanda man ti sweetness, iti background music. Siya ni Kirby, ada elf po. Mabalintang agkasar na next, mabalin mo agkasay. Okay? Asid gam.
Sabi mo lang ina. Asa? Isa ko bakang tinangan. At rin, balik natin tayo man. Ano na tartarang iting babae. Kasauman taalumang. Anya yung tibagang kaanakan. Agpama mo kayo, Glenda. Ama mo na ka. May ano nagawa si Ati. Tas damaga mo ni Sina. Build a conversation. Ay, mas jay. Itong taon mo. Ay, anak ka naman talaga. At pero ka 180 years old. Okay, tata, ayabak man, di couple, to join them. Agsala kayo nga diwa. Okay? So, my G couple, no inya di aramidin G couple, aramidin yung okay? No, ang eyes to eyes na. Ano no, around ni groom ni bride, around mo ni manang. So, okay? Ayun. So, let's have another song from the band. Inya tinaganong ka ni sir? Ah, Jersey Kuyan. Jersey Kuyan and Miss Glenda George. Palakpakan po natin sila. Picture kayo man. Picture kayo. Ayun. With the couple. Ayan. Heart-up yung kanong heart-up kanong heart. Heart-up. At hinart kayo kanong. Ayun. Palakpakan tayo, G-couple. Kani Miss Glenda George and Mr. Kuya. God bless Amin nga the aramidan. day I found. I want to stay around Amin nga aramidan, G-couple. Aramidan. him so I can Ay, ako. Amo na ulo. let Of lights eh.
Kanong iso na. Okay, anyways, para pa ang third G couple, kani Miss Glenda, fist bump kayo na lang for your acknowledge. Kasi lang. Ayan, okay. Maraming salamat po. Sayang gawin dari J po polisya, ikap do garudod na kayo ti balas ang iyong madiyo. Pagbirukan nyo nga'y mango.